Barangay Love Stories. Love Stories. May mga taong maamo ang mukha pero may tinatagong masangsang na ugali. At mga mapagpanggap na kagaya nila ay mahirap ibigay ang tiwala dahil anumang oras ay pwede po itong masira. Ikaw kapuso, nagkaroon ka na ba ng kaibigan na sobrang husay magpanggap na mabait siya na tao? Pero ang katotohanan ay iba naman. Dear Papa Dudut, may tao talaga na sinuwerteng pinanganak na mabait ang mukha. Hindi na nila kailangan na mag-effort pa na paamuin ang kanilang mukha para lamang masabi na maganda ang kanilang ugali. Hindi kagaya ko na pinanganak na parang pasan ang daigdig ang itsura kaya palagi ako napagkakamala na mataray. Hello Papa Dudut at sa mga kabarangay natin na nakikinig po ngayon, Emma na lamang po ang itawag nyo sa akin. 26 years old na ako, taga Pangasinan at nagtatrabaho bilang HR staff and actually ay hindi naman tungkol sa mataray kong mukhang dahilan ng pagsulat ko sa inyo, kung hindi tungkol po sa isang nakakainis na bahagi ng buhay ko. Nakapagtapos po ako ng kolehiyo na NBSB o No Boyfriend Since Birth, Papa Dudut. Hindi naman talaga ako pangit pero sadyang may pagkamataray lang talaga ang mukha ko. Ang sabi nga ng mga kaibigan ko ay na-intimidate daw ang ibang lalaki na lapitan ako kasi madalas daw ay parang mangangain ako ng tao. Ganon ang ekspresyon ng mukha ko. Singkitin kasi ang mata ko. Tapos mataas pa ang dalawa kong manipis na kilay. Kaya naman palagi ako napagkakamala na mataray at may mga nanligaw din naman sa akin noong nasa college ako pero hindi ko po type. Kaya hindi ko rin naging boyfriend. Hanggang sa may ereto sa akin ang kaopisina at kasama ko sa apartment na si Isa. Nakwento niya kasi sa akin na crush daw ako ng pinsan niyang si Oliver. Nakita raw kasi nito ang mga picture ko na nakatag sa Facebook ni Isa. At mula raw noon ay parati na raw nitong kinukulit si Isa na ipakilala ko sa kanya. Hanggang sa mag-set na nga ng date si Isa para sa aming dalawa ni Oliver. Papadudod sa first date namin ni Oliver ay aaminin ko na nag-enjoy din talaga akong kausap siya. Bukod kasi sa gwapo talaga siya ay marami siyang baon na nakakatawang kwento. Halos kabagin tuloy ako sa kakatawa habang nakikipagkwentuhan sa kanya, Papa Dudut. Kaya naman nasabi ko talaga sa sarili ko noon na mukhang makakasundo ko ang pinsan ng kaibigan ko. Salamat ulit sa dinner kanina, saka sa paghatid sa akin dito sa apartment. Wala yun. Ako nga ang dapat na mag-thank you kasi pumayag ka sa date natin. Mukha ka namang mabait nung pinakita sa akin ni Isa yung mga picture mo sa Facebook. Talaga? Alam mo, hindi ko talaga in-expect na papayag kang makipag-date sa akin kasi… Mukha akong masungit, tama ba? Sa totoo lang, medyo nga. Pero napatunayan ko na mali pala ang akala ko. Kasi sobrang bait mo at enjoy kang kausap. Sus, binola mo pa ako. Sige na, papasok na ako sa loob. Sigurado ka ba na hindi ka magkakape man lang o juice bago umuwi? Oo, hindi na. Para rin makapagpahinga ka na. Kasi ang layo nung kinainan natin kanina. Sigurado akong pagod ka na rin sa biyahe. Ayos lang kasi sulit naman yung bulalo na kinain natin. Ikaw nga ang mas napagod kasi ikaw ang nag-drive sa buong biyahe. Sulit din naman ang pagod ko na yun. Kasi ikaw ang kasama ko. Alam mo, ikaw, kanina ka pa. Umuwi ka na nga para pareho na tayong makapagpahinga. Hintayin na kitang pumasok bago ako sumakay ng kotse ko. Okay, ikaw ang bahala. Ingat ka ha. Bye! Bye! Besh! Ay, palaka! Ano ka ba naman, Isa? Bakit nandiyan ka sa likod ng pinto? Grabe magulat! Ang OA ah! Nakakagulat ka naman talaga kasi mukha mo kagad ang bumungat sa pagbukas ko nitong pinto. Kasi nga, excited na ako sa pag-uwi mo.
Kamusta ang first date nyo? Bet mo ba ang pinsan ko? Ano, may pag-asa ba? Nag-kiss na kayo? Sira! Nag-kiss talaga? Syempre hindi pa, no? Pero bet mo. Medyo. Beshi, sabi na magugustuhan mo rin ang pinsan ko eh. Huwag mo akong yugyugin. Ay naku, sorry. Mas kinilig pa yata ako sa'yo. Ayos lang, kahit nagusot mo na tong damit ko. Pero Beshi, hindi ba masyadong gwapo yung pinsan mo para sa akin? Hindi naman, no. Maganda ka, kaya nga beshi kita eh. Curious lang ako. Ilan na ba naging ex-girlfriend ni Oliver? Alam mo ba? Oo. Kasi close talaga kami. Ang alam ko, 3 lang naging girlfriend niya na seryoso. Yung iba fling lang. At nakilala ko yung 3 babae na sineryoso niya. Si Sofia, Jenny, tsaka Andrea. Sino naman yung pinakamahal niya doon? Yung first love at first niya, si Sofia. Ang tagal din kasi noon eh, almost 10 years naging sila. Nagkahiwalay lang sila nung mag-migrate sa ibang bansa ang pamilya ni Sofia. Ang alam ko rin, naging LDR pa sila bago tuluyang natapos yung relationship nila. Grabe nga yung iyak ni Oliver nung malaman niya na may ibang boyfriend na pala si Sofia sa Spain. Ilang gabi din siya nagpakalunod sa alak. Talaga? Ganon siya nasaktan sa babaeng yun? Oo, first love eh. Kaya hirap din siya makamove on nun. Pero matagal naman na yun, Beshi. At matagal na rin siyang nakamove on. Ang alam ko nga nag-uusap pa rin sila ni Sofia. Pero as friends na lang. Si Sofia kasi yung madalas na nagme-message kay Oliver. Pero kapag may girlfriend na si Oliver, hindi na niya masyadong nire-replyan si Sofia. Kaya wala ka nang dapat pang alalahanin dyan sa pinsan ko. Kilala ko yan. Pihikan yan sa babae. At kapag nagkagusto yan, seseryosohin niya talaga. Papa Dudut, kinulit ko pa noon si Isa na ipakita sa akin ang itsura ni Sofia sa Facebook. At dahil nasa friend list niya ito ay nagawa niyang ipakita sa akin ang litrato nito at ng iba pang ex-girlfriend ni Oliver. Aaminin ko po na medyo na-insecure ako sa itsura nila kasi ang ganda at ang sexy talaga nila, lalo na yung Sofia. Matangkad siya, payat, tapos malaki pa ang kanyang dibdib. Samantalang ako ay maliit ang height ko tapos medyo chubby pa ako. Kung itsura lamang ang pagbabasehan ay wala talaga akong panama kay Sofia. Pero sabi nga ni Isa, parte na lamang ng nakaraan ni Oliver ang first girlfriend nito at wala na akong dapat pang pag-alalahanin pa. Papadudot, nagpatuloy na nga ang pagporma at panliligaw sa akin ni Oliver noon. Naging porsigido siya na ipakita sa akin na seryoso siya sa nararamdaman niya para sa akin. Madalas niya akong pinupuntahan sa opisina dahil malapit lang din doon ang pinagtatrabahuhan niya. At madalas kaming lumalabas kapag wala namang kaming pasok sa trabaho. Dahil sa mga effort niya na yon ay tuluyan na ring nahulog ang loob ko sa kanya, kaya sinagot ko na rin siya, Papa Dudut. Thank you at nagstay ka dito sa place namin kahit may pasok ka pa sa trabaho bukas. Wala yun. Nag-text na rin naman si Isa na pauwi na siya. Saka alam ko na hindi ka sanay mag-isa dito sa place nyo. Oo, matatakotin kasi talaga ako. Pero hanggat kasama mo ako, wala kang kahit na anong dapat nakatakutan. Alam ko naman yun. Kaya nga thankful ako na nandito ka ngayon. Tapos pinagluto mo pa ako ng dinner. Nagustuhan mo naman ba yung niluto ko? Sobra! Ito na yata ang pinakamasarap na adobong atay na natikman ko. Talaga? Oo! Walang-wala dito yung palagi kong binibili sa kantin ng opisina namin. Ang sarap ng pagkakaluto mo eh. Siyempre, kasi pagmamahal ko ang secret ingredient niyan. Kaya alam ko na magugustuhan mo talaga yan. Pero baby, bakit parang ang konti nang nakain mo ngayon? Ha? Anong konti? Tingnan mo nga naka-round 2 pa ako ng kanin. Round 2 nga, pero ang konti rin naman ang nilagay mong kanin. Masama ba ang pakiramdam mo ngayon?
Hindi naman. Ayos lang ako, baby. Sigurado ka? Oo naman. Hindi kasi ako sanay na mahina kang kumain kagaya ngayon. Pakiramdam ko talaga may sakit ka eh. Grabe siya oh. May sakit ka agad? Hindi ba pwedeng nagda-diet lang? Hindi nga, nagda-diet ka? Oo, bakit parang nagulat ka? Masyado bang hindi ka panipaniwala? Hindi naman sa ganon. Nagulat lang ako. Kasi parang hindi mo naman na kailangang mag-diet. Anong hindi ka dyan? Malapit na ngang maging triple ang bilbil ko dahil sa katabaan eh. Eh ano naman kung maging triple? Kahit maging 5 o 10 pa yan. Wala akong pakialam. Kasi ikaw pa rin naman yung baby ko. Kahit tumaba o pumayat ka pa. Eh di ba ang gusto mo sa babae, yung payat saka sexy? Sino namang may sabi sa'yo niyan? Wala lang, hula ko lang. Siguro may kinuwento na naman sa'yo si Isa, no? Yung pinsan ko talagang yun, oh. Uy, wala siyang kinukwento ah. Mas lalong hindi niya pinakita sa akin yung picture ng mga naging ex mo, saka… ang ibig kong sabihin, basta, walang sinabi sa akin si Isa tungkol sa mga naging ex-girlfriend mo. Alam mo, baby, nakakatuwa ka talaga kapag nagsisinungaling ka. Namumuli ang ilong saka mga tehenga mo. Talaga? Mapulang-mapula ba? Medyo. Pero baby, hindi mo naman na kailangan gawin yun. Gawin ang alin? Ang mag-stalk sa Facebook profile ng mga ex-girlfriend mo? Ang ma-insecure ka sa kanila at baguhin ang sarili mo para lang sa akin. Emma, nakilala at minahal na kita ng ganyan ka. Kaya hindi mo kailangan na magbago para lang sa akin o sa ibang tao. Hindi lang naman yung physical appearance mo ang minahal ko sa'yo eh. Kasama na dun yung personality mo. At ikaw mismo. Kung ano or sino yung Emma na nakilala ko dati, yun lang ang Emma na gusto kong makasama at mahalin sa habang buhay. Papadudod sa lahat yata ng mga naging karelasyon ni Oliver ay ako yung pinakamataba. Hindi ko sinasabi na ako yung pinakapangit dahil maganda naman ang mukha ko. Hindi lang talaga ako kasing sexy na mga babaeng pinakita sa akin ni Isa na mga naging girlfriend ni Oliver. Kaya naman nag-decide talaga ako noon na mag-diet kasi gusto ko nang maging sexy sa paningin niya. Hindi ko pa yon sinabi kaagad kay Oliver kasi nahihiya rin talaga ako. Pero mapapansin niya na rin pala yon kahit na hindi ko pa sabihin sa kanya. Hanggang sa umamin na nga ako ng gabi na yon na nagda-diet talaga ako. At na-touch ako sa mga sinabi niya na hindi ko kailangang gawin yon dahil tanggap niya ang itsura ko. Papadudot, ang pagiging malambing at totoo ni Oliver ang ilan sa mga dahilan kung bakit ko siya mas lalong minahal noon. Inalis niya sa akin ang mga insecurity ko sa mga ex-girlfriend niya o sa iba pang mga tao. Pinaparealize niya sa akin na hindi ko kailangan mag-adjust para sa iba. Hindi ko kailangan na magbago para sa kanya o kanino man. Dahil hindi lang naman ang itsura ko ang minahal niya kung hindi lahat ng mga katangian ko. Kaya naman habang tumatagal ang relasyon namin ay mas lalo ko lamang siyang minamahal, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi naman gaanong kaperpekto ang relasyon namin ni Oliver. Siyempre may mga oras pa rin na nagtatalo kami tungkol sa maliliit na bagay. May pagkaselosa kasi ako at yung tipo na takot akong mawala sa akin si Oliver. Takot ako na maagaw siya ng iba sa akin. Hindi ko alam kung bakit ganon ang ugali ko noon o siguro kasi si Oliver ang first boyfriend ko kaya ganon na lamang ako nakatakot na mawala siya. Takot ako na masaktan ng dahil sa kanya. Pero mabait si Oliver at mahaba talaga ang kanyang pasensya. Kasi sa tuwing magkakaroon kami ng LQ, siya ang palaging gumagawa ng paraan para magkabati kami kaagad. At palagi niyang pinaparamdam na wala na siyang ibang babae na mamahalin kung hindi ako lamang. Sobrang swerte ko talaga sa kanya na hindi ako nagsisisi noon na siyang naging first boyfriend ko, Papa Dudut.
Baby, mukhang malapit nang tawagin sa counter yung number para sa mga in-order nating pagkain. Mabuti naman kasi nagugutom na rin ako. Ako nga rin kasi bago tayo pumunta ng simbahan kanina, nagkape lang ako sa bahay namin. Ako naman nakapagtinapay at kape kanina. Pero alam mo na, mabilis akong magutom. Kaya nga dinamihan ko na yung in-order nating pagkain. Oliver? OMG, ikaw nga! Upo na ako dito Kumusta? It's been a while Sofia? Kailan ka pa nakauwi dito sa Pilipinas? Nung isang araw lang. Hindi lang talaga ako nagpo-post sa Facebook kasi gusto kong isurprise yung lola ko na nandito sa Pilipinas. Oh, ano nga, kumusta ka na? Ayos lang naman ako. Ikaw, kumusta ka? Eto, medyo tumaba. Nahiyang yata ang katawan ko sa Spain. Parang hindi naman masyado. Ganun pa rin ang itsura mo mula nung huli tayong magkita. Talaga? Pero ikaw, ang gwapo mo pa rin Ay, may kasama ka pala, Oliver. Ay, oo, si Emma, girlfriend ko. Emma, si Sofia. Alam ko kasi kilala ko na siya sa mukha. Saka, hindi ba talaga obvious na kasama ako ni Oliver ngayon kahit nandito ako sa tabi niya? Tapos, ikaw naman, bigla ka na lang umupo dyan sa upuan. Hindi mo ba nakita na nakalagay dyan yung bag ko? Akin na nga yan. Naku, pasensya na. Eto nagulat lang talaga si Oliver dito. Ayos lang, nagbibiro lang naman din ako. Ganun lang talaga ako bumati sa mga bagong kakilala ko. Ganun ba? Ang cute mo palang bumati sa mga bagong kaibigan mo. Baby, kunin ko lang yung pagkain natin sa counter. Tinatawag na kasi yung number natin dun. Sige, ako nang bahala dito sa friend mo. Okay, teka lang Sofia ang pangalan mo, di ba? At kung hindi ako nagkakamali, ex-girlfriend ka ng boyfriend ko. Oo, tama. Okay. Maganda ka naman pala sa personal. Talaga? Actually, nakikita rin kita sa mga picture na naka-upload sa Facebook ni Oliver. Medyo nagulat nga ako Hindi kita masyadong nakilala na ikaw pala ang girlfriend niya. Anong ibig mong sabihin? Kasi, iba yung itsura mo sa mga picture mo sa Facebook. Anong filter ba yung gamit mo sa picture na yon? Ang ganda mo kasi doon pero sa personal, parang ang layo sa itsura. FYI lang, hindi ako gumagamit ng kahit anong filter kapag nag-upload ako ng picture sa Facebook o kahit pa sa Facebook ni Oliver. Talaga ba? Hindi halata Ang fresh mo kasi sa mga picture na yon pero ngayon, sakto lang. Anong sabi mo? Baby, eto na yung mga pagkain natin. Sofia, kumain ka na ba? Gusto mong sumabay sa amin mag-lunch? Naku, hindi na. Busog pa naman ako. Saka may pupuntahan pa talaga ako. Bumati lang ako sa'yo sandali. Emma, nice to meet you. Grabe, mas maganda ka nga pala talaga sa personal kaysa sa mga picture mo sa FB. Sige bye! Grabe, Papa Dudut. Sobrang plastic talaga ng ex-girlfriend ni Oliver. Noong kaming dalawa lang ang magkausap ay nakikipagtarayan talaga siya sa akin. Pero nang bigla nang bumalik si Oliver sa table ay para na siyang naging maamong kuting na sobrang bait kong makipag-usap. Sobrang inis talaga ang naramdaman ko noon kasi halos nilalait niya na ang itsura ko. Tapos hindi ko man lang naipagtanggol ang sarili ko sa mga sinabi niya. Tuluyan na tuloy ako nawala ng ganang kumain kahit gutom na talaga ako ng mga oras na yon. Siyempre hindi nakaligtas sa pansin ni Oliver na nababad trip talaga ako. Kasi hindi ko na siya halos kinausap ng maayos. Nakasimangot na ako sa ilang minuto na magkasama kami hanggang sa pag-uwi namin sa apartment. Sinubukan niya akong lambingin at kausapin pero palagi ko lamang siyang sinusungitan. Kahit pa nakarating na kami sa apartment, Papa Dudut. Sige na, salamat sa paghatid sa akin. Muwi ka na. Wala man lang akong kiss bago ako umalis? Ang init-init. Ang lagkit mo na tapos hihingi ka pa ng kiss.
Sige na, umalis ka na. Baby, ano ba talagang problema? Bakit ba bigla ka na lang na bad trip ng ganyan? Hindi ako bad trip. Naiirita lang ako kasing init na nga ng panahon. Ang kulit mo pa. Hindi naman ako mangungulit kung sinabi mo na kanina pa kung ano yung kinagagalit mo sa akin. Hindi ako galit sa'yo, okay? Bakit ganyan ka magsalita? Parang ang init ng ulo mo sa akin tapos nakasimangot ka pa. Okay naman tayo kanina. Alam mo, ang kulit mo. Umalis ka na nga. Gusto ko na talaga magpahinga. Sige na, bye. Oh, anyari? Bakit parang gusto mo namang sirain yung pinto ng apartment natin? Hindi naman. Napalakas lang yung pagsara ko. Pasensya na. Nasaan pala si Oliver? Akala ko manonood tayo ng movie pagkatapos niyong magsimba at kumain sa labas. Pinauwi ko na. Oh, bakit naman? Masama ba pakiramdam niya o masama ang pakiramdam mo? Na-bad trip kasi ako kanina. Sige, ichika mo na nang mabawasan yung pagkagusot ng mukha mo. Ano ba nangyari sa date niyo? Nakita kasi namin kanina yung ex-girlfriend niya, si Sofia. Talaga? Nandito na pala ulit siya sa Pilipinas? Oo, at nagkakilala na nga kami kanina. Ang plastic ng bilat na yon, nakakainis. Paano mo naman nasabi na plastic siya? Kasi nung kaharap niya si Oliver, sobrang bait ng mukha niya. Para siyang kuting na maamo ang mukha. Tapos nung umalis si Oliver para kunin sa counter yung pagkain namin, ayun, nilait-lait na ako ng plastikada na yon. Kesyo sa mga picture sa Facebook lang daw ako maganda. Tapos tinanong niya pa ako kung anong filter ang gamit ko. Hindi ba nakakainis yun? Oh, bakit ka naman tumatawa dyan? Naiinis na nga ako dito tapos parang nang-aasar ka pa dyan. Kasi naman, nakakatawa yung itsura mo ngayon. Halatang inis na inis ka talaga sa kanya. Nakakainis naman kasi talaga yung ugali niya. Napaka-plastic. Naiinis ka ba talaga sa mga sinabi niya? O dahil alam mo na first love at ex-girlfriend siya ng boyfriend mo? Siguro, lahat na yon. Basta, naiinis ako sa kanya. Bukod sa sinabi mo na tinarayang ka niya, wala ka nang dapat na ikainis kay Sofia. Kasi matagal na silang break ni Oliver. Kaya sigurado ko na nakamove on na yung pinsan ko sa kanya. Tsaka may boyfriend na rin yun si Sofia. Ang nakita ko nga sa Facebook, nag-propose na ng kasal sa kanya yung lalaki. Kaya wag ka nang ma-insecure sa babae na yun. Hindi naman ako nai-insecure sa kanya. Weh, hindi nga. Oo nga. Kasi hindi naman pala talaga siya ganun kaganda sa personal. Makapal lang talaga siya maglagay ng makeup pero makapal pala ang labi niya at malaki ang ilong niya. Grabe makalait ah. O sige, ganito na lang. Basta wag ka nang matakot na baka maagaw pa niya si Oliver sa'yo. Maniwala ka sa akin. Ramdam ko na mahal ka ng pinsan ko at hindi ka niya ipagpapalit sa iba. Papa Dudut, matagal ko na rin namang kaibigan si Isa at alam ko na hindi niya yon sinasabi para lamang ipagtanggol ang pinsan niyang si Oliver. Alam ni Isa na takot din talaga akong magka-boyfriend noong una dahil takot akong masaktan. Kaya sigurado ako na hindi niya hahayaan si Oliver na gawin yon sa akin. Ang swerte ko nga kasi may mapagmahal na akong boyfriend tapos ay may very supportive pa akong best friend. Nang araw na yon ay nagkaayos din naman kami ni Oliver dahil bumalik siya sa bahay kinagabihan, Papa Dudut. Hindi raw kasi siya sanay na natatapos ang araw na hindi kami nagkakaayos. Doon ko na inamin sa kanya na si Sofia talaga ang dahilan kung bakit ako na bad trip ng araw na yon. At sinabi niya sa akin na wala raw akong dapat na ipag-worry o ika-bad trip tungkol kay Sofia. Magkaibigan na lamang daw sila at hindi niya ito babalikan hindi lang dahil sa may boyfriend na si Sofia kung hindi dahil ako na raw ang nag-iisang pinakamamahal niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kahit na alam ko na faithful si Oliver sa akin at sa relasyon namin ay hindi ko pa rin maiwasan na maparanoid. Nakwento kasi sa akin ni Isa na noong hindi pa ako girlfriend ni Oliver ay madalas pa rin daw na nagkaka-chat sina Oliver at Sofia. Minsan nga raw ay nagkaka-video call pa ang dalawa. Alam ni Isa yon kasi kapag nasa family gathering sila ay pinapakausap pa sa kanya ni Oliver si Sofia.
Hanggang sa maging kami na nga ni Oliver at doon na raw hindi nagkausap ang dalawa. Pero mula nang makilala ko si Sofia ay natakot ako na baka nagkakausap pa rin muli sila sa chat ni Oliver, Papa Dudut. Hindi pa naman ako yung tipo ng nakikialam ng cellphone ni Oliver kaya hindi ko alam kung tama ba o mali ang hinala ko. Pero binigay ko na lamang ang buong tiwala ko sa boyfriend ko kasi yun naman talaga ang dapat kong gawin. Sinabi rin ni Isa na kasama pala ni Sofia ang boyfriend nito na umuwi ng Pilipinas kaya hindi na raw ako dapat pa na mangamba. Hanggang isang araw na magkasama kami noon ni Oliver sa place niya. Tumawag si Sofia sa kanya. Medyo nakaramdam kagad ako ng inis pero ang ginawa ni Oliver ay sinagot niya ang tawag at ni loudspeaker para marinig ko ang pag-uusap nila. Hindi niya sinabi kay Sofia na magkasama kami kaya naman lalong kumapalang mukha ng plastikada na yon na sabihin sa boyfriend ko kung pwede ba silang magkita at magkausap. Nag-away daw kasi sila ng boyfriend niya at kailangan ito ng makakausap. Sumagot si Oliver na hindi siya po pwede at sinabi na lamang na sana ay magkaayos na si Sofia at ang boyfriend nito. Papa Dudut, pagkatapos silang mag-usap ay sinabi ko kay Oliver na baka mas dapat niyang puntahan si Sofia lalo na at baka sa boses nito ang pag-iyak. Nagulat siya sa suggestion ko pero mas nagulat siya nang sabihin ko na dalawa kaming pupunta kay Sofia. Ayaw niya noong una pero wala siyang nagawa nang maging mapilit ako na pareho kaming pumunta sa sinasabing restaurant ni Sofia kung saan ito maghihintay sa kanya, Papa Dudut. Hi, Sofia. Oliver, mabuti nandito ka na. Akala ko hindi ka na darating kasi… kasama mo si Emma? Ay hindi! Imagination mo lang ako na bigla ring maglalaho mamaya. Sorry, nagulat lang ako na kasama ka pala ni Oliver. Ayos lang. Eto naman, hindi na mabiro. Baby, pwede ka nang umorder ng pagkain natin tapos balikan mo na lang kami ni Sofia dito. Ha? Anong ha? Uulitin ko pa talaga kahit Tagalog naman yung sinabi ko? Ang mabuti pa siguro, umalis na lang ako. Hindi, huwag kang umalis. Kailangan mo ng kausap, di ba? Kaya nga nandito kami ng boyfriend ko para i-comfort ka. Emma, siguro nga mas okay kung umalis na lang din tayo. Oh, isa ka pa. Nag-usap na tayo kanina, di ba? Huwag kang mag-alala, tutuparin ko ang pangako ko. Hindi ako manggugulo dito. Kaya umorder ka na ng pagkain natin at ikaw naman, Sofia, mag-uusap tayo, okay? Ay, sige, pupunta muna ako ng counter. Basta yung usapan natin ha. Oo nga. Kilala mo naman ako. Hindi ako basta nananampal ng babae, puwera na lang kung malandi. Okay, alis muna ako. Oh, ngayong wala na yung boyfriend ko, ano ba yung gusto mong sabihin sa kanya? Emma, ayokong maging bastos. Pero kaya si Oliver ang tinawagan ko kasi gusto ko na sa kanya ko sabihin ang problema ko. O bakit? Eh di ba dapat mga babae ang nagdadamayan? Kaya sa akin mo na yan sabihin. Dali na, magaling ako mag-advise, promise. Alam mo, dapat kanina pa talaga ako umalis kasi wala rin naman akong mapapala dito. Wala ka talagang mapapala kasi hindi ko hahayaan na magkaroon ka ng chance na landiin ang boyfriend ko. Ha? Landiin? Wala pa nga akong ginagawa. Natatakot ka na kaagad? Matakot ka kapag iniwan ko na ang boyfriend ko para bawiin si Oliver sa'yo. So sa'yo na nanggaling. Wala ka pang ginagawa. Kaya ibig sabihin, may plano ka talaga. Bakit? Takot ka na kaagad na mangyari yon? Takot ka na iwanan ka ni Oliver para sa akin? Alam mo, ang kati mo rin talaga, no? May boyfriend ka na tapos gusto mo pa talagang landiin ang boyfriend ko? Bakit ba hindi ka na lang mag-move on? Eh ikaw, bakit ba takot na takot kang maagaw ko si Oliver sa'yo? Kasi alam ko yung mga galawan mo na yan. Pakunwari ka pang mahinhin ka kapag harap mo si Oliver, pero mas masahol pa sa higad yung kakatihan mo. Hindi ka ba talaga nakukontento sa boyfriend mo? Ano bang akala mo sa sarili mo?
Naka-avail ka ng promo na buy one boyfriend and get one free? Ang kati mo, Sofia! Ang landi-landi mo! Ang kapal ng mukha mo! Bakit mo ako sinampal? Masyado na kasing matabil yung dila mo. Akala mo kung sino ka maganda? Alam mo, kung iniisip mo talaga na aagawin ko si Oliver mula sa'yo, pues, tama ka. At sigurado ako na konting drama ko lang sa kanya, ako ang pipiliin niya. Kasi akong first love niya, ang first kiss niya, at ang first sa lahat. Kaya ako pa rin ang babalikan niya. At huwag kang umasa na isang tabatsoy na kagaya mong pipiliin niya. Sabi na nga ba, tama ang hinala ko eh! Malandi ka talaga! Ang landi-landi mo! Aray! Aray ko, bitawan mo mo! Talaga kitang malandi ka! Siguraduhin ko na hindi ka na makikilala ni Oliver o ng boyfriend mo! Emma, tama na! Higat ka! Bitawan mo na si Sofia, ano ba? O, yan! Oliver, ano ba talagang problema ng girlfriend mo sa akin? Bigla na lang niya akong sinampal at sinabunutan. Wala naman akong kahit na anong sinasabing masama sa kanya. At hindi ka lang pala talaga malandi? Sinungaling ka pa? Ikaw ang unang nanampal! Pinagtanggol ko lang ang relasyon namin ni Oliver sa kakatihan mong babae ka! Oliver, huwag kang maniwala sa kanya. Nagsisinungaling ang girlfriend mo. Nakita mo naman ang ginawa niya sa akin, di ba? Gusto pa niya akong kalbuhin? Ang galing mo rin talagang umarte, ha? Pang best actress! Kaya tototohanin ko na talagang pagkalbo ko sa iyong malandi ka! Emma, tama na sabi! Oliver, nagsasabi naman ako ng totoo! Yang babaeng yan talagang nauna at sinabi niya mismo Sabi na... ng tama na eh! Hindi ka ba nahihiya? Pinagtitinginan na tayo ng mga tao dito! Ayusin mo na nga yung sarili mo! Aalis na tayo! Papa Dudut, grabe ang inis ko noon dahil sa pagsisinungaling na ginawa ni Sofia. Imagine ha, hindi naman talaga ako ang unang nanampal tapos bigla na lamang niya akong itinuro na unang nanakit sa kanya. Ang mas malala pa doon, nang bumalik si Oliver ay umarte pa talaga siyang umiiyak na parang aping-api ng mga oras na yon. Bigla namang nawala yung mataray na Sofia na bigla na lamang akong inaway. Doon talaga ako mas nanggigil at yun ang gusto kong ipaalam kay Oliver na hindi talaga mabait si Sofia at sobrang sama ng ugali nito. Kaya lang hindi na niya ako pinakinggan pa, Papa Dudut. Umalis na nga kami ni Oliver sa lugar na yon at kahit bayad na, ang mga in-order niyang pagkain ay hindi na niya kinuha pa yon. Pinagtinginan na rin kami ng mga tao kaya halos hilahin na niya ako papunta ng sasakyan. At sa buong biyahe namin pauwi ng apartment ay naging tahimik lamang siya. Sa totoo lang, kahit paano ay natuwa ako kasi nagawa kong saktan si Sofia. Nagawa kong gumante sa mga panlalait niya sa akin. Pero may bahagi pa rin sa isipan ko ang natatakot kasi noon ko lang nakita na ganon kaseryoso ang boyfriend ko, Papa Dudut. Magpahinga ka na. Bukas na lang tayo mag-usap. Kailangan natin pag-usapan ngayon to. Emma, makinig ka na lang muna sa akin. Parehong mainit ang ulo natin. Kaya sa tingin ko, kailangan muna natin magpahinga. Bukas na natin pag-usapan to kapag malamig na ang mga ulo natin. Pero gusto kong marinig mo mismo kung ano talagang nangyari. Hindi talaga totoo yung mga sinabi ni Sofia kanina. Nagsisinungaling siya. Kailangan na natin pag-usapan ngayon to. Tapos ano, magsisigawan na naman tayo. Hindi ka na naman makikinig kagaya ng nangyari sa restaurant kanina. Emma, pumayag ako na mag-usap kayo ni Sofia kasi pinanghawakan ko yung sinabi mo na hindi ka gagawa ng gulo. Pero anong ginawa mo kanina? Inaway mo siya tapos ayaw mo pang magpaawat. Pero hindi naman talaga akong nagumpisa ng gulo. Siya ang naunang nanakit. Kita mo na yan? Kaya ayoko mag-usap tayo ngayon kasi magsisigawan na naman tayong dalawa. At hanggang ngayon, ayaw mo pa rin magpaawat. Bakit ba parang siya ang kinakampihan mo? Wala akong kinakampihan sa inyong dalawa. Eh bakit parang hindi ka naniniwala sa akin? Bakit parang pinapamukha mo na ako ang nagumpisa ng gulo kanina? Hindi naman sa ganun.
Kilala ko lang si Sofia. Hindi siya basta magagalit ng walang malalim na dahilan. Eh bakit ako? Hindi mo ba ako kilala kaya hindi ka naniniwala sa akin, Oliver? Hindi ako sinungaling kagaya ng Sofia na yon. Hindi mo nga alam na bigla na lang nagbabagong ugali ng ex-girlfriend mo tuwing umaalis ka at iniiwan mo kaming dalawa. Sinabi niya sa akin kanina na bala kanyang agawin sa akin. Na willing siyang iwanan ng boyfriend niya para sa'yo. At sigurado raw siya na sasama ka sa kanya kasi mas mahal mo siya kaysa sa akin. Emma, pwede ba? Pati ba naman ang bagay na yan gagawan mo palang kwento? Hindi nga ako nag-iimbento lang ng kwento. Bakit ba ayaw mo akong paniwalaan? Gusto ka pa ng Sofia na yon. Balak kanyang agawin sa akin. Hindi mo ba talaga nararamdaman yon? Pero hindi niya na nga ako maaagaw sa'yo. Dahil ikaw na ang girlfriend ko ngayon. Kaya huwag ka nang bumalik sa nakaraan. Mag-move on ka na sa kanya. Grabe! Ang dali para sa'yo na utusan ako na gawin yan kasi wala ka sa sitwasyon ko ngayon. Emma, yun naman kasi talaga ang kailangan mong gawin. Mas lalo lang tayong gugulo dahil dyan sa inaasal mo. Si Sofia, nakaraan ko na lang siya. At kung may iba ka pang pinagsesalosan ng mga ex ko, please lang, itigil mo na. Kasi masyado ka ng paranoid. Masyado ka nang nai-insecure at nagseselos ng wala namang dahilan. Masisisi mo ba ako kung bakit ganito ako? Palibasa, hindi ikaw yung natatakot na mawalan ng karelasyon. Hindi naman ako mawawala sa'yo. Bakit ba kasi yan ang iniisip mo? Kasi nga, ang dami ng babaeng dumaan sa'yo. Ang dami mo nang nakarelasyon pero ako, ikaw pa lang. Ang dami mong pwedeng ikumpara sa akin. Kaya hindi ko maiwasan na ikumpara rin ang sarili ko sa kanila. Na hindi mo nga dapat ginagawa kasi wala namang dahilan. Kaya ka nakakaramdam ng takot na baka mawala ako sa'yo dahil dyan sa ginagawa mong pagkukumpara na yan. Masisisi mo ba ako kung nararamdaman ko to? Oliver! Alam mo naman na ikaw ang first boyfriend ko. Kaya hindi mo maalis sa akin ang makaramdam ng takot sa mga babaeng dumaan sa buhay mo. Pero wala na akong magagawa sa part na yun dahil naging parte na sila ng buhay ko. Pati si Sofia, siya ang first girlfriend ko. Pero hindi ibig sabihin nun, siya lang ang pwedeng mali ng puso ko. Kaya please lang Emma, mag-move on ka na sa mga ex ko. Ako na ang nagsasabi na iba ka sa kanilang lahat. Dahil ikaw ang pinakaminahal ko. Pero si Sofia pa rin ang first girlfriend mo at first sa lahat. Ang tagal mo nga bago naka-move on sa kanya, di ba? At naiinis ako na hindi lang dahil sa ex mo siya, kung hindi dahil sa sinungaling at plastic siya. At sigurado ako na anumang oras, pwede siyang gumawa ng paraan para maagaw ka niya sa akin. Pero hindi ka pa rin naniniwala sa mga sinasabi ko. Hindi mo naman kasi kailangan na ipagpilitan na totoo yung mga sinasabi mo. Emma, ikaw ang girlfriend ko ngayon at nag-iisang babae na gusto kong makasama sa habang buhay. Ikaw lang talaga yun. Kaya tigilan mo na ang pagkukumpara sa sarili mo sa ibang tao. At ito lang hihilingin ko. Bigyan mo naman ako ng kahit konting tiwala lang. Kahit konti lang, Emma. Papadudot pagkatapos ng gabi na yon, ay hindi ko muna kinausap si Oliver dahil pakiramdam ko talaga ay pinapamukha niya sa akin na ako ang mali sa naging pag-aaway namin ni Sofia. Mabuti na lamang at hindi rin ako kaagad na sinukuan ni Oliver. Nag-effort pa rin siya na suyuin ako at ayusin ang relasyon naming dalawa. Hanggang sasabihin sa akin ni Isa na bumalik pala si Oliver sa restaurant kung saan kami nagkagulo ni Sofia. Nag-request siya na makita ang CCTV footage ng gabi na pumunta kami doon. Mabuti na lamang at may kakilala si Oliver sa staff doon kaya napagbigyan kaagad ng request niya. At doon daw ay nakita ni Oliver kung sino ang unang nanakit sa amin ni Sofia. Kaya naman nang mapatunayan niya na nagsisinungaling talaga si Sofia, kagaya ng sinabi ko ay nag-double effort siya para magkaayos kaming dalawa. Papadudot na lamang ko rin mula kay Isa na kinumpronta na ni Oliver si Sofia. Sinabi niya sa ex-girlfriend niya na huwag na raw sana siyang idamay sa gulo ni Sofia at ng boyfriend niya. At tigil-tigilan na
ang pagpaparamdam at pagme-message sa kanya. Hindi nagtagal ay nabalitaan ko rin mula kay Isa na tuluyan na rin pong naghiwalay si Sofia at ang boyfriend nito. Nalaman kasi ng boyfriend ni Sofia ang pakikipaglapit na ginagawa nito sa boyfriend ko. Lahat ng yon ay sinabi sa akin ni Isa. At ayoko mang maging masama, naisip ko noon na deserve niya ang lahat ng mga nangyari sa kanya. Kumbaga karma lang yun ni Sofia sa panggugulo niya sa relasyon namin ni Oliver. Doon ko na tuluyang napatawad si Oliver at muli na kaming nagkaayos, Papa Dudut. Natutunan ko na rin kasi noon na magtiwala ng totoo sa kanya pati na sa sarili ko. Sinunod ko ang sinabi ni Oliver na itigil ang pagkukumpara ng sarili ko sa mga babaeng dumaan sa buhay niya. At mula noon ay naging maayos ang relasyon naming dalawa na halos magtatatlong taon na rin po sa ngayon. Maraming salamat po sa pagbabasa nitong sulat ko, Papa Dudut, at sana sa mga kagaya ko na bago pa lamang sa isang relasyon ay huwag niyo akong tularan na masyado pong selosa sa mga naging past ng karelasyon po ninyo. At iwasan din nating ikumpara ang ating mga sarili sa ibang tao. Hanggang dito na lamang po ang aking sulat, Papa Dudut, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Emma. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! 97.1 Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ikaw ba ay isang placeholder, GF o boyfriend? Yung tipong ginagawa mo ang lahat para sa kanya, kahit na wala namang kayong relasyon talaga. Lahat ng obligasyon ng isang karelasyon ay ginagawa mo kahit na hindi ka naman niya mabigyan ng label. Hawak ka niya ngayon, pero oras na makahanap siya ng better sa'yo, handa ka niyang bitawan at wala kang karapatang magreklamo. Wala kang karapatang magalit dahil alam mo kung ano ang pwesto mo sa buhay niya. Maaaring matagal na kayong dalawa pero hindi ibig sabihin noon ay espesyal na ang namamagitan sa inyo. Ang kwentong ibabahagi sa atin ng ating letter sender na si Kate ang tutulong para masagot ang mga katanungan mo sa iyong isipan kung ano ba ang label na meron ka sa buhay ng taong kasama mo ngayon. Si Kate isang placeholder, GF, sa loob ng mahabang panahon. Makatakas nga kaya siya sa pinili niyang sitwasyon. Sabay-sabay nating alamin ang kanyang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, binigay ko naman ang lahat, bakit kulang pa rin ang sinukli niya? Ako nga pala si Kate, naging placeholder girlfriend sa loob ng halos isang dekada. Nagsimula ito nang nakilala ko si Joe, 28 years old. 10 taon ang tanda nito noon sa akin nang una ko siyang nakilala sa unang trabahong pinasok ko sa industriya ng call center. Call center agent ako noon samantalang siya naman ay naging trainer ko. Nagka-crush na ako sa kanya una pa lang dahil nga malakas itong magpatawa at syempre may itsura. Naging madalas ang aming pagsasama dahil even after work, niyayaya niya kami ng team ko para mag-unwind. At dahil doon ay mas lalo akong nagkagusto sa kanya dahil mas nilakasan pa nito ang kanyang karisma sa mga baon niyang kwento at bagong papuri sa akin. Noong natapos ang training ko ay hindi pa rin nawala ang komunikasyon naming dalawa. Madalas ako nitong tinetext at tinatawagan. Naramdaman kong mas espesyal pa ako sa kanya lalo na noong
inaaya na ako nitong mag-date. Dati kasi hindi ko iniisip na magkaroon kami ng chance na mapag-isa dahil nga madalas kaming buong team ang inaaya niya sa labas. Doon na kami nagsimulang magkaigihan. Aminado akong mabilis akong na-fall sa kanya dahil inaabot nito sa akin ang buong atensyon niya. Inihintay ko na nga lang na ligawan ako nito dahil yun na lang ang kulang. Habang hindi pa niya sinasabi yon, naging willing akong maging kalambingan niya. Kalandian at kasama tuwing gusto niya. Ginagawa namin lahat ng pwedeng gawin ang dapat ay ginagawa lamang ng magkarelasyon. Nakontento ako sa ganong setup kahit na walang label. Na-enjoy ko naman yon lalo't alam kong nahulog na ako sa kanya. Alam kong hindi ilusyon ang ganap sa aming dalawa noon. Madalas kasi ako nag-i-stay sa apartment niya. Inihintay niya ako madalas matapos sa work para makapunta na kami sa apartment niya. At doon na magpalipas ng oras at minsan ay matulog. Ganon din ako sa kanya. Kapag napapalitan noon ang schedule ko, ako naman itong matyagang naghihintay sa kanya. Hindi naman lingid sa kalaman ng ibang tao na may something sa aming dalawa. Yun nga lang ay hindi ko noon masagot ang mga tanong nila sa akin kung kami na raw ba. Wala naman kasing kaming label noon. Ang alam ko lang ay ginagawa ko ang lahat ng obligasyon ng isang karelasyon sa kanya at tinatanggap niya yon ng buo. Bukas na lang tayo maglaban ng bedsheet ha. Maghahanap pa ako ng mga pwedeng labhan dito sa apartment mo para isang labahan na lang. Hayaan mo lang dyan. Ipapalaundry ko na lang bukas bago kita ihatid sa inyo. Ay wag na. Gagastos ka na naman eh. Kaya ko namang labahan to kung tinatamad ka. Malinis naman ako maglaba, maniwala ka. Bahala ka. Joe, Oh, paano kaya kung dito na lang ako tumira sa apartment mo? ha? Bakit? Wala naman. Wala naman pala eh. Kung ano-anong pumapasok sa utak mo. Alam ang dapat mong gawin, maligo ka na ron. Malakas ang pakiramdam ko na makakarami tayo ngayon eh. Ayaw mo ba? Ang alin? Ito naman bingi-bingihan. Yung magsama na tayo. Ay, hindi ba joke yon? Mukha ba nakikipaglokohan ako? Hay, bakit ba kasi gusto mo magsama na tayo? Ayaw mo ba? Sagutin mo muna yung tanong ko. Nauna ako magtanong eh. Para may mag-alaga na sa'yo. Kaya mo namang gawin yun kahit hindi ka tumira dito eh. Nabibitin kasi ako sa pag-aalaga sa'yo pag paminsan-minsan lang. Gusto ko sana araw-arawin eh. Sakto naman na sa akin yung paminsan-minsan para di nakakaumay. Siyempre para di ka rin mapagod. Uy, hindi ako mapapagod alagaan ka ah. Yun nga ang goal ko sa buhay eh. Ang babaw naman ng goal mo. Ayaw mo ba nun? 18 ka pa lang. Huwag mong gawing goal ang relasyon. Masyado ka pang bata para mag-focus dito. So may relasyon na talaga tayo? Mali ako doon. Hindi ata ako naging malinaw. Ang ibig kong sabihin, huwag ako ang gawin mong goal sa buhay. Magpakasawa ka muna sa pagiging bata. Tapos after nun pwede na tayong dalawa? Hindi ko pa alam. Sa totoo lang, di relasyon ang focus ko ngayon eh. Marami pa kasi akong gustong gawin. Malapit na ako mag-30 kaya gusto ko muna mag-explore. Marami akong mga bagay na gustong gawin at subukan. Maraming bagay o maraming babae? Both! Seryoso ka ba dyan? Alam mong sobrang honest kong tao. Di ako magsisinungaling sa'yo. Totoong gusto ko pang makakilala ng ibang babae. Gusto kong maging sigurado bago ako kumagat sa pain. E paano naman ako? Ano ba ako sa'yo? Ano tayo? Masaya tayo. Masaya lang? Ayaw mo ba ng masaya? Ang hirap kasi na yan ang maging sagot ko sa mga nagtatanong kung ano tayo. Yung masaya lang. Eh ano bang pakialam nila? Ang importante, masaya tayo. Di ba masaya ka naman sa atin? Oo, pero mas magiging masaya sana ako kung alam ko kung ano yung posisyon ko sa buhay mo. Huwag mo na masyadong isipin yon, Kate.
Tulad ng sinabi ko sa'yo, bata ka pa. Marami ka pang pwedeng gawin at marami pang pwedeng mangyari. So pwede rin akong mag-explore muna. Mag-explore saan? Sa ibang lalaki. Bakit mo naman naisip na pwede mong gawin yan? Kasi ikaw mag-e-explore ka rin sa ibang babae. Ako lang yon. Iba yung i-explore mo. Career, friends, o bagong kainan sa kung saan. Ganong explore lang ang gawin mo. Bakit naman hindi ako pwede mag-explore ng ibang lalaki? Kasi akin ka lang. Teka, pero Shh! Akin ka lang, Kate. Kinilig ako sa sinabi niyang yon sa akin nung inangkin niya ako at sinabing para lang ako sa kanya. Kakaibang feeling yon kaya kahit papaano ay nawala yung takot ko na ipagpatuloy kung ano man ang ginagawa namin. Hindi na muling napag-usapan ang tungkol sa namamagitan sa amin. Nakontento na lamang ako sa meron kami. Totoong natitrigger pa rin ako noon sa mga tao nagtatanong kung may label na nga ba kami. Pero hindi ko na lamang masyadong ini-stress ang sarili ko noon. Iniisip ko na lamang ang mga sinabi ni Joe sa akin na masaya naman kami sa kung ano ang meron. Dinasal ko na lamang din syempre na balang araw, le-level up kung ano man yung meron sa aming dalawa. Mabilis na lumipas ang maraming buwan pero wala pa rin akong kasiguraduhan sa kung ano ako noon kay Joe. Hanggang isang araw ay mas naging maliwanag na kung ano nga ba ang katayuan ko sa buhay niya. Hindi ko makakalimutan ang araw na nalaman ko kung ano ang balak niyang gawin sa akin. Pinapunta niya ako sa apartment niya para mag-dinner. Tinanong ko noon kung kailangan ko bang magdala ng damit pang sleepover. Pero sinabi niya na huwag na raw. Hindi ko alam kung bakit ako biglang kinabahan noon. Nagtungo ako sa apartment niya. Nag-dinner muna kami at doon pa lamang ay na-feel ko nang may balak itong sabihin sa akin. Noong natapos na kami ay sinabi na niya ang plano niya. Okay ka naman sa dinner natin? oo, kahit walang dessert. Pwede na tayong mag-usap? Alam mo nung tinext mo ako kanina tungkol dyan, kinabahan talaga ako. Medyo nawala lang ng konti nung nagdi-dinner na tayo. Ay, importante to at sana ready ka. Ano ba yun? May girlfriend na ako. Ano? Andrea yung name niya. Trainer sa ibang call center. Paano kayo nagkakilala? Tropa siya nakakilala ko. Nagkainuman kami last month tapos ayun, na-feel ko na siya na nga. Tapos kayo na agad? Di ko naman alam na sasagutin niya ako agad eh. Pero nakikita pa tayo. May nangyayari pa sa atin. Joe, mayroon pang ako. Nandito pa ako. Oh, bakit galit ka? Tayo ba? Yun na nga eh. Mas nauna ako sa kanya pero siya yung binigyan mo ng label. Mas matagal na kitang kilala pero sa kanya mo binigay yung matagal ko nang hinihingi sa'yo. Nag-click kami. Diba? Ganon din tayo. Bakit tatagal ba tayo kung hindi tayo nagkiklik? Iba sa kanya, iba sa'yo. Yung sa kanya sigurado ako eh. At sa akin hindi. Matapos kong gawin lahat ng gawain ng isang girlfriend, ako pa tong isasantabi mo? Alam mo namang walang tayo eh. Pero yung ginagawa natin, gawain ng merong relasyon. Sinabi ko naman sa'yo huwag ka mag-expect, di ba? Tsaka wag mo akong sisihin dito. Pumayag ka naman sa ganitong setup. Kasi inaasahan ko baka magbagong isip mo tungkol sa atin. Kahit naman. Sinabi ko naman sa'yo na wala nga, di ba? Tsaka sabi mo naman na enjoy mong alagaan at mahalin ako. Kaya hinayaan lang kita. Kasi gusto kong patunayan sa'yo na karapat-dapat ako para sa'yo. Sorry kung mali yung inasahan mo. So ganito na lang? Tapos na? Wala na ako sa buhay mo ngayon? Ay, ayaw naman kitang mawala eh. Eh bakit parang pinapakawalan mo ko? Actually, ayaw sana kitang bitawan. Ang labo mo? Kasing labo ng meron tayo. Gusto mo ba mawala ka na sa buhay ko? Siyempre, ayoko. Gusto ko pa rin to. Okay, good. Kasi may proposal sana ako sa'yo. Eh kung papayag ka, gagawin kitang placeholder girlfriend. Placeholder girlfriend? Oo, andyan ka lang sa tabi ko. Anumang oras na tawagin kita para ma-feel ko yung pagmamahal mo,
Dapat available ka. Ano? Teka, makinig ka muna kasi bago ka mag-react ng ganyan. Iba ka talaga. Kung sakaling di mag-work yung relasyon namin ni Andrea, babalikan kita. Gagawin ulit natin yung mga ginagawa natin. At paano kung hindi kayo magkahiwalay? Baka nga hanggang ganito na lang tayo. Baka nga hanggang dito na lang tayo. Pero kung ako sa'yo, patusin mo na to. Hindi natin alam, baka nga nabibigla lang ako kay Andrea. Kung willing to wait ka, baka pwede pa tayo sa susunod. Habang hinihintay ko yung time na yon, makakausap pa ba kita? Makakasama? Pwede naman. Pwede pa rin tayo magkita o mag-usap, pero limitado na. At depende sa progress ng relasyon namin ni Andrea. Hindi ko alam, Joe. Pumayag ka na. Maniwala ka. Para rin naman sa'yo to. Hindi ko alam pero napapayag ako noon ni Joe sa gusto niyang mangyari. Naging placeholder GF ako sa kanya. Ayoko siyang mawala noon, Papa Dudut, kaya kahit nakakababa ng dangal ang gustong mangyari ni Joe, pinilit ko na lang na gustuhin kung yon ang paraan para magkaroon pa rin ako ng komunikasyon sa kanya. Kung yun naman kasi ang paraan para hindi mabitin ang chance ako sa kanya ay gagawin ko. Naging bihira naman ang pag-uusap at pagkikita namin. Singit lang ako noon sa oras niya at kapag nakikita kami ay madalas ay dahil may away silang dalawa ni Andrea. Naging ganon ang sitwasyon ko sa buhay ni Joe na nakasanayan ko na. Nalaman ko rin na naging placeholder BF itong si Joe sa unang nitong GF. Doon daw niya unang nalaman kung ano ang ibig sabihin nun. Mas matanda ng 15 years ang babae sa kanya at matagal din daw siyang naging placeholder BF para doon sa babae. Kung hindi naman daw kinasal yung babae, siguro raw ay patuloy pa rin ang pagiging placeholder BF niya rito. Yun daw ang last na babaeng sineryoso niya at sinabi niyang baka si Andrea na yung kasunod. Nasaktan ako noong sinabi niya yon sa harapan ko pero nagpanggap na lamang akong okay. Naisip ko kasi na baka kapag pumalag pa ako ay baka iwan ako nito at hindi pa ako handa noon. Natapos ang relasyon nila Andrea at Joe makalipas lamang ang halos 2 taon. Ako ang unang tinawagan ni Joe para ibalita yon. Hindi maitago noon ang tuwa ko lalo na noong inaya niya akong magstay sa kanya ng 2 linggo. Inanda ko ang gamit ko at nagplano ako kaagad para makatulong sa pag-move on ni Joe. Ramdam ko naman noon na nasasaktan pa rin siya kaya naman minabuti kong ipa-feel sa kanya ang presensya ko para hindi niya ma-feel na nag-iisa lamang siya. Nabuhayan muli ako ng loob, Papa Dudut, dahil sa nangyari sa kanila ni Andrea. Naisip kong yun na ang pagkakataon ko para umalis sa pagiging placeholder GF. Naisip kong baka this time ay maging GF na niya ako. Mas dinoble ko noon ang pag-aalaga sa kanya, Papa Dudut. Binuhos ko ang lahat ng pagkasabi ko sa kanya na hindi ko naiabot noong time na sila pa ni Andrea. Napansin kong malungkot pa rin ito at aminado akong nasasaktan ako sa tuwing nakikita ko siyang nami-miss si Andrea. Sinubok kong kausapin siya para gumaan ang loob niya. Pero mas gusto nitong huwag pag-usapan ang nangyari sa kanila ni Andrea. Sinabi niyang mag-focus na lang daw ako bilang placeholder GF. Ginawa ko naman kahit nga noon ay madalas kong nafe-feel na hindi siya interesado sa akin. Nagstay pa rin ako kasi hindi naman nawala ang pagmamahal ko para sa kanya. Joe? Ano? Nagluto ako ng kaldereta. Halika, kumain ka muna. Ayoko. Sige na, please. Ilang araw nang puro isaw at alak ang laman ng tiyan mo. Ano bang pakialam mo? Nag-worry lang naman ako. Sige na, bumangon ka lang saglit. Tapos matulog ka ulit kapag nakapagpahinga ka na after mong kumain. Ang kulit mo. Naganda rin ako ng kape doon, pangpababa ng hangover. Ano ba? Please, kahit konti lang po kainin niyo. Ang kulit-kulit mo. Di ba sinabi kong ayoko?
Gusto ko lang namang matikman mo yung kalderetang niluto ko. Eh di ipatikin mo dyan sa mga tambay sa labas. Bakit akong ginugulo mo? Nag-aalala lang naman kasi ako sa'yo. Hindi ko kailangan yan. Ang kailangan ko ngayon, tulog. Wala ka nang ibang ginawa kundi matulog eh. Lagi ka na lang dito sa kwarto. Lalabas ka lang para uminom tapos babalik ka ulit dito. Hindi na nga kita nakakausap. Alam mo, ang demanding mo, no? Namiss lang kasi kitang kausap. Maraming tambay dyan sa labas. Sa kanila ka makipag-usap. Joe naman, nahihirapan na ako sa ganitong sitwasyon eh. Hayaan mo nga ako, Kate. Kung nahihirapan ka, edi umuwi ka na lang sa bahay nyo. Pag di ka na madrama at makulit, tsaka ka bumalik dito. Nahihirapan lang kasi ako nakikita kang ganyan. Edi wag mo akong tingnan. Hayaan mo naman akong tulungan kang makamove on kay Andrea. Matagal na ako naka-move on sa kanya. Parang hindi naman. Mas magaling ka pa sa akin eh. Kasi iba na feel ko eh. Alam kong hindi ka pa nakaka-get over sa kanya. Mukhang ikaw ang di pa nakaka-get over sa kanya eh. Panay ang tanong mo tungkol sa kanya. Nakakakurta. Gusto mo kayong dalawa na lang yung magsama eh. Huwag ka namang magalit sa akin, Joe. Ako na nga lang tong tumutulong sa'yo eh. So sinusumbat mo yan sa akin. Magkano ba yung presyo ng tinulong mo? Hayaan mo at babayaran ko sa'yo kapag sumahod na ako. Hindi ko naman pinababayaran sa'yo. Gusto ko lang naman sana hayaan mo kung tulungan ka. Gusto mo talaga makatulong? Oo naman. O sige, ganito ah. Ligpitin mo lahat ng mga natitirang gamit ni Andrea dito. Ilagay mo sa karton. Kukunin niya raw bukas. Nasa kabilang kwarto karamihan ng gamit niya. Nilagay ko doon nung naghiwalay kami. Pero baka sakaling may makita ka pa dito sa kwarto ko. Isama mo na rin. Bakit ko liligpitin? Nandito ba lahat ng gamit niya? Malamang! Nag-live-in kami eh. Anong gusto mo? Nasa kalsada lang lahat? Hindi ko alam na nag-live-in pala kayo. O ngayong alam mo na, may closure ka na ba sa kanya? Oh, ano bang hinihintay mo? Ayusin mo na. Tsaka hayaan mo akong makatulog. Bago pa kita palayasin dito sa bahay. Nasaktan ako noon, Papa Dudut, nang malamang kong binahay niya si Andrea. Samantalang ako noon ay ilang beses kong pinagmukhang tanga ang sarili ko. Pumayag lamang itong i-live-in ako. Inayos ko ang mga gamit ni Andrea, marami nga itong gamit na nasa kabilang kwarto noon. Nasaktan ako habang hinahawakan ang mga gamit na yon. Lalo na yung mga damit niya. May mga picture din silang dalawa na nakita ko sa isang plastic at kahit masakit ay tinignan ko yon isa-isa. Nagbalik ako sa kwarto ni Joe para hagilapin pa kung meron pang natirang ibang gamit si Andrea at marami pa nga itong underwear sa cabinet ni Joe. Nilagay ko lahat yon sa karton at bago ako lumabas, napansin ko ang cellphone ni Joe. Nanginginig akong kinuha yon habang tulog siya. Alam ko ang password noon ni Joe kaya nabuksan ko yon kaagad. Binasa ko doon ang messages nilang dalawa ni Andrea at nabasa ko kung paanong nagmakaawa si Joe kay Andrea para tanggapin siya ulit. Ayaw na ni Andrea pero hindi pa rin klaro sa akin kung bakit sila nagkahiwalay na dalawa. Kinabukasan ay umalis si Joe dahil ayaw daw nitong makaharap si Andrea noon. Ako lang ang pinagbantay nito ng bahay para may magbigay ng gamit ni Andrea. Kabado ako noon at hindi ko alam kung paano haharapin ang babaeng matagal ko nang kinaiinggitan. Nang dumating siya ay niready ko ang sarili ko dahil marami akong gustong sabihin at itanong sa kanya. Tinulungan ko siyang hakutin ang mga gamit niya at noong time na nailagay na yon lahat sa sasakyan niya, nilakasan ko na ang loob ko na kausapin siya. Nagpaunlak naman siya pero pansin kong galit ito at mukhang sa akin niya yon irirehistro. Andrea, Bakit? pwede ka bang makausap bago ka umalis? Matagal ba yan? Kasi baka mamaya maabutan pa ako rito ni Joe eh. Mamayang gabi pabalik ni Joe. Nag-text na siya sa akin kanina habang naghahakot ka ng gamit. Pakidalian lang sana ha, may mga gagawin pa kasi ko. Bakit ba kayo naghiwalay ni Joe? Chismosa ka ha? Gawain ba talaga yan ng mga kasambahay? Hindi ako kasambahay dito. Eh bakit sabi ni Joe kasambahay ka raw niya? Baka nagkamali lang siya ng sabi. Paanong nagkamali paulit-ulit niyang sinabi yun sa akin? May something kami ni Joe. Matagal na.
bago ka pa dumating sa buhay niya. Bakit ba di pa ako nasanay? So kabit ka habang kami? Hindi. May something lang kami pero walang label. So pinaasa ka lang niya. Hindi naman. Placeholder girlfriend. Placeholder girlfriend? Yung parang karelasyon at yung ginagawa ko lahat ng obligasyon ng isang karelasyon pero walang kami. Tapos kapag Gets ko na. Kapag nakahanap siya ng seseryosohin niya, bibitawan ka. Babalikan ka kapag di nag-workout yung relasyon na gusto niyang seryosohin. Tama ba? paano mo nalaman yan? Kasi yan yung dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Placeholder girlfriend ka rin niya? Ako? Placeholder girlfriend niya? Gago ba siya? Meron siyang ibang placeholder girlfriend habang kaming dalawa. Ako nga yun. Hindi ikaw yun. Iba yung nahuli kong kasama niya. Ha? Oh, di hindi mo alam. Ikaw kasi nagtanong-tanong ka pa eh. Gawa-gawa mo lang ba yan para saktan ako? Bakit naman ako mag-iimbento ng kwento? Anong mapapala ako? Para magkabalikan kayo ni Joe. Girl, wala na akong balak makipagbalikan sa kanya, no? Sayong-sayo na. Ako nga tong nakipag-break, di ba? Malay ko ba kung mahal mo pa rin siya? Magmamahal ba ako ng isang taong binababo yung relasyon namin? Habang kami at magka-live-in, may on the side na ibang babae? Baka kasi sa'yo okay lang. Sa akin hindi. Malaki pa ang respeto ko sa sarili ko. May respeto rin naman ako sa sarili ko. Kung makapagsalita ka, kala mo kilalang kilala mo ko. Hindi nga kita kilala ng personal pero base sa nakikita ko ngayon at sa sinasabi mo, pupusta akong katiting na lang ang respetong meron ka para sa sarili mo. Akala mo lang yun. May respeto ka sa sarili mo? Sure ka? Respeto ba sa sarili yung maging placeholder girlfriend? Yung umasa sa taong halatang nagmamahal ng iba? Yung umasa kahit na alam nilang wala naman silang mapapala? Pakisabi nga sa akin kung respeto pa rin ba tong ginawa kanyang kasambahay sa paningin ko? Umalis ka na nga lang. Masakit ba yung katotohanan? Kung ayaw mong masaktan, umalis ka na lang. Yan mismo ang payo ko sa'yo. Kung ayaw mong masaktan sa sitwasyon mo ngayon, umalis ka na lang. Nalaman kong meron pang isang placeholder GF noon si Joe. Masigit pa nga ito kesa sa akin dahil sa kanila, may nangyayari samantalang ako noon hanggang usap lang kami noon. Nahuli sila ni Andrea na mag-check-in sana at doon na nga tinapos lahat ni Andrea ang relasyon nila. Pinili na rin noong isang placeholder GF niya na lumayo na lamang at hindi na nagpakita pa kay Joe. Nagsisi si Joe sa ginawa niya pero huli na ang lahat. Hindi na siya tinanggap pang muli ni Andrea at yon ang kinasakit ng pride nito. Nagalit din ako noong nalaman ko yon at sinabi ko ito kay Joe. Yun nga lang, sa akin pa siya nagalit at sinabing huwag daw akong makialam sa buhay niya. Dahil wala naman daw kaming relasyong dalawa. Natahimik ako at tama naman siya. Imbes na umalis noon para hanapin ang respeto ko sa sarili ko tulad ng pinayo ni Andrea, ay mas pinili ko magstay. Hindi ko noon iniwan si Joe sa pag-asang hindi na ito lumingon pa sa iba. At ako na lang ang tingnan niya. Papadudot handa akong maghintay hanggang sa maging ready siyang mag-commit sa akin noon. Alam ko naman na kaya ko pa ring patunayan sa kanya na ako ang karapat dapat sa kanya noon. At kailangan lamang niya ng kaunting oras para makita ang halaga ko. Kaya naman triple na ang ginawa kong pagmamahal, pag-aalaga at pang-unawa noon kay Joe. Kahit na hindi ko naman nakukuha yon, pabalik sa kanya. Nakapiling ko ng halos 2 years si Joe dahil hindi muna ito nakipagrelasyon muli after nilang natapos ni Andrea. Masyado itong nasaktan sa nangyari sa kanila ni Andrea kaya hindi pa raw ito ready na mag-commit. Natuwa ko noon dahil sa akin muli ang atensyon nito. Nag-respond naman siya ng maayos sa mga pinapakita ko sa kanyang atensyon at pagmamahal. At aminado akong dahil doon ay umasa na naman akong muli na magiging kami na noon. Mas madalas na rin ako magstay sa bahay niya at pinalagay niya ang ibang damit ko sa kabilang kwarto. Nangingiti na lamang ako noon dahil nga unti-unti ay mukhang magli-live-in na kami. Pero naudlot na naman.
Naudlot na naman yon dahil sa pinsan kong si Lala. Kaedad ko rin. Nakita kasi niya ang pictures naming dalawa sa Facebook at nagandahan siya. Inad niya ito at doon sila nag-usap. Hindi nito sinabi kay Lalang tungkol sa amin. Ang sinabi nito ay dati niya akong trainee sa call center. Nasaktan na naman ako at nakaramdam ng insecurity. Hindi ko lang yon pinahalata sa kanya dahil kapag na bad mood ako, bigla itong iiwas sa akin at napakasakit papadudot na kailangan pa niyang maghanap ng iba. Gayong ako naman itong nasa harapan niya. Mas lalo pa nga ako nasaktan lalo noong nalaman kong nagkakamabutihan na pala silang dalawa. Oh, kanina ka pa nakangiti dyan ah. Mukhang good mood ka. Sinong kausap mo? Pinsan mo. Si Lala? Siya lang naman yung kilala kong pinsan mo eh. Good mood ka nga. Ang sarap kasi kausap ng pinsan mo. Kung ganito ka ba naman lagi kakwela eh, baka di laging puro cellphone ang inaatupag ko kapag magkasama tayo. Anong pinag-uusapan nyo? Kung ano-ano nga eh. Maglalandian, tapos magbibiruan, tapos mamaya maglalambingan. Alam ba niya yung tungkol sa atin? Anong sa atin? Na may namamagitan sa atin. Na nakatira ako rito sa bahay mo. Uy, di tayo nagli-live-in ha? Mas madalas ka lang matulog dito kasi gusto mo. Pero ikaklaro ko lang ha, di tayo nagsasama. Baka mamaya makwento mo pa sa kanya eh. Hindi naman siya nagtatanong. Sa akin nagtanong siya. Anong sinabi mo? Bukod dun sa sinabi kong dati kitang trainee? Oo. Sinabi ko ni-rent nyo ng ex mo yung kabilang kwarto rito sa apartment ko. Bakit mo naman sinabi yun? Eh kasi nung nag-video call kami para ipakita sa kanya yung apartment, nakita niyo yung isang blouse mo na nakasabit dun sa kabilang kwarto. Eh yun agad naisip kong dahilan eh. Naniwala naman siya. Hindi man lang siya nagduda? Magaling ako magsinungaling. Napaikot ko yung sitwasyon. Kaya ako magtatanong siya sa'yo ah. Alam mo na kung anong isasagot ah. Grabe ka. Eh anong gusto mong sabihin ko sa kanya? Na may something tayo? Eh di iniwasan na ako nun. Eh ano naman kung iwasan ka niya? Sa tingin ko yun naman yung tama. Interesado na kasi ako sa kanya. Di ba halata? Siya na madalas yung kausap ko at gusto ko na nga siyang pormahan. Pinsan ko yun, Joe. Baka naman pwedeng iba na lang. Di naman niya alam ang sitwasyon natin eh. Pero pinsan ko nga siya. Konting delikadesa naman. Delikadesa? Eh ikaw nga tong pinipilit ang sarili mo sa akin eh. Kala mo ba di ko nahalata dati na halos ilagay mo na lahat ng damit at gamit mo rito? Di lang ako umimik nun kasi wala pa naman akong ibang dinidate. Pero ngayon iba na. May Lala na kaya please, alam mo na kung anong gagawin. Hindi ko alam ang gagawin. Maang-maangan ka pa. Para namang tanga to. Alam mo kung ano ka sa buhay ko. At alam mo kung magiging ano ka sa buhay ko kapag may nakilala akong babae na gusto ko maging girlfriend, di ba? Ganun-ganun na lang ba yun? Sa tingin ko naman may point ako. Di ka ba nahiya na pinsan ko naman yung gusto mong targetin? Hindi ko siya balak gawing katulad mo na placeholder girlfriend lang. Gusto ko siyang seryosohin. Pang-seryosohan ng pinsan mo. Di mo ba nakikita? At ako hindi. Ikaw nagsabi niyan. Pero yun ang gusto mong palabasin eh. Oh, bakit nagagalit ka? Kasi nakakabastos ka na eh. Para sabihin ko sa'yo, ikaw mismo ang bumabastos sa sarili mo. Ikaw to pumayag sa ganitong sitwasyon eh. Kung ayaw mo naman ng una pa lang, di naman kita pipilitin. Di ko ugali yun. Kasi mahal kita kaya ako pumayag. Eh wala na ako magagawa dyan. So tapos na tayo dahil meron ka ng balak ligawan? Pwede pa rin namang ipostong sa atin. Kaya nung nangyari kay Andrea. Pipila na naman ako hanggang sa matapos kayo ni Lala. Oo, pero wag mo namang ipagdasal na matapos kami agad ng pinsan mo. Grabe! Kate, iuwi mo na lahat ng gamit mo ha. Para kapag dinalo ko rito si Lala, dapat wala na siya makitang gamit mo. May panty ka pa ata sa ilalim ng kama. Check mo nga. Nabastos ako sa ginawa ni Joe, Papa Dudut. Talagang pinsang ko pang pinatos niya. Naging silang dalawa ni Lala at hindi na muling nagparamdam sa akin si Joe. Ako itong sitanga noon, panay lang ang hintay kung kailan ako kakausaping muli ni Joe. Wala akong ibang ginawa noon kundi ang umiyak lalo't hindi siya nagre-reply sa mga messages ko kahit sa ang social media account niya. Nagalit pa nga ito minsan nang sinubukan ko siyang tawagan kasi magkasama pa raw sila noon ni Lala.
Sinubukan ko mag-focus sa work ko at ibang gawain sa bahay para hindi ko na siya maalala pa. Pero parang nananadya ang pagkakataon. Tinawagan ako ni Joe para pumunta sa apartment niya. Ako naman itong marupok, pumunta ako kaagad noon. May nangyari sa amin at hindi ako pumalag. Nalaman kong bihira pala silang magkita ni Lala dahil madalas out of town ang work ng pinsang ko. Nalaman ko rin na nagli-live-in na sila na nakapagpadurog sa akin. Pero bihira naman daw umuwi noon si Lala. Nag-level up ang pagiging placeholder GF ko kay Joe Papadudut. Nung kay Andrea kasi walang nangyayari sa amin dalawa pero noong si Lala na ang GF nito, madalas na nagsisiping kami kapag wala ang pinsan ko. Naging instant kabit ako kung tutuusin at dahil doon ay parang mas nanabig ako kay Joe. Mas nabaliw pa nga ata ako sa kanya dahil noong hindi ko na makayanan pa ang sitwasyon. At dahil gusto ko na ring mas solo si Joe ay nagsumbong na ako kay Lala. Dahil doon ay nakipaghiwalay si Lala at nalaman yun ni Joe. Sinugod ako ni Joe sa smoking area ng trabaho namin. Wala itong hiyang sinigawan ako at pinagmumura. Naintindihan ko naman siya dahil kahit ako ay nabigla sa ginawa ko sa kanila ni Lala. Sino ka? Anong karapatan mo para sirain ang relasyon namin ni Lala? Sorry, Joe! Masyado lang ako nagpadala sa nararamdaman ko. Sorry? Sa tingin mo magagamot ng sorry yung ginawa mo sa amin ni Lala? Kakausapin ko siya. Ayusin ko to. Huwag kang mag-alala. Makikinig yun sa akin. Wag na! Wala na akong tiwala sa'yo. Baka palalain mo lang lalo yung sitwasyon. Hindi yan. Maniniwala yun sa akin. Sasabihin ko prank lang na sinabi ko sa kanya. Sasabihin ko... Prank lang? Alam mo bang kinausap niya ako at pinaamin sa lahat? Umamin ako! Sa tingin mo maniniwala pa siya kung sasabihin mong prank lang ang lahat? Utak basahan ka ba? Huwag ka naman sana magsalita sa akin ng ganyan. Masisisi mo ba ako? At sinong dapat sisihin, ha? Ikaw na naman itong pakialamera eh. Alam mong masaya ako kay Lala. Alam mong mahal ko siya. Buti pa siya mahal mo. Samantalang ako. Ako na matagal na sa buhay mo pero hindi mo maibigay sa akin yung label na binigay mo kina Andrea at Lala. Baliw ka kasi kaya bakit ko ibibigay sa'yo? Kasi binigay ko sa'yo lahat. Ginawa ko lahat ng pwedeng paraan para mapakita sa'yo na deserve kong matawag na girlfriend mo at hindi lang isang placeholder. Tama yung desisyon kong huwag ibigay sa'yo yung label na hinahanap mo eh. Kasi kung ibinigay ko, baka mas malalang kabaliwan pang gawin mo. Buti na lang talaga. Subukan mo kasi. Subukan? Nakita ko ang kabaliwan mo at ayoko masubukan yan kapag binigyan kita ng label. Ginagamit mo lang na rason yan para hindi ako bigyan ng label. Yun ang totoong rason kung bakit di kita kaya maging girlfriend. Joe, please! Ngayong wala na kayo ni Lala, baka pwede magsimula tayo ulit. Magsimula? Baliw ka na talaga, no? Sa tingin mo gusto pa kitang makita? After mong sirain yung relasyon namin ni Lala? Ayusin natin to. Baka naman kasi may dahilan kaya kayo natapos na dalawa. Baka talagang tayo yung para sa isa't isa. Natapos kaming dalawa dahil sa'yo. Dahil pakialamera kang baliw ka. Willing naman akong bumalik sa pagiging placeholder girlfriend mo eh. Ha? Seryoso ka? Oo! At sa tingin mo ba, gusto ko bang isali ka sa buhay ko ngayon? Pwede naman. Ilusyonada! Wala na akong tiwala sa'yo. Paano ko makakasiguro na sa next relationship ko, di ka nasasaltikin? Hindi na. Mali ko talaga yung ginawa ko na sinabi ko kay Lala yung tungkol sa atin. Nadala lang talaga ako kasi sobrang nagustuhan ko yung pakiramdam na akin ka lang, kahit may Lala na. Hindi ako sa'yo at hindi ako magiging sa'yo. Please, huwag ka magsalita ng tapos. Tinatapos ko na ngayon yung namamagitan sa atin. Ayoko na sa'yo. Huwag mo nang ipapakita yung mukha mo sa akin, ha? Please, Joe! Nagmamakaawa ako sa'yo. Please, huwag mo ako iiwan. Hindi ko kaya. Magpapakamatay ako! Di magpakamatay ka. Baka mas matahimik pa ang buhay ko kapag wala ka na. Joe! Kahit wala ng label, kahit bumalik tayo sa dati, huwag ka nang mawala, please, please, hindi ko pa kaya. Huwag mo naman ako biglain ng ganito. Di sana nag-isip ka muna bago mo sinira yung relasyon namin ni Lala. Joe!
Joe! Desidido na nga si Joe noon na tapusin ang namamagitan sa aming dalawa. Ilang beses ko siyang sinubukang lapitan noon sa trabaho pero minumura niya lamang ako. Ilang beses akong napahiya sa harapan ng mga kasamahan niyang trainer. Pero kinaya ko ang lahat, bumalik lamang kami sa dati. Noong naramdaman kong wala na talagang pag-asa ay nag-file ako ng leave sa trabaho ng 1 linggo para makahinga at may pagluksa ang namatay na pag-asa sa puso ko na balang araw ako yung pipiliin ni Joe. Nagpunta ako ng Quezon para dalawin ang pamilya ko at humingi ng tulong sa kanila para malagpasan ko ang pinagdaraanan ko. Nakatulong naman sila kahit papaano at nang bumalik na nga ako, pakiramdam ko ay handa na ako para mabuhay nang wala si Joe. Hanggang sa makatanggap ako ng isang text kay Joe. Nalaman kong natanggal ito sa trabaho niya. Naawa ko sa kanya kaya naman pinuntahan ko siya sa apartment niya. Napakagulo noon ang tinitirhan niya at puro bote ng alak at ubos ng yosi. Niyakap ko ito at sinabing makakayanan niya ang pagsubok na yon. Niyakap niya ako pabalik at saka nakiusap na huwag ko raw siyang iwanan noon dahil baka patayin niya lamang ang sarili niya. Sinunod ko siya at sa huli ay naging marupok ako at muling bumalik sa buhay ni Joe. Inalagaan at inalalayan ko si Joe habang hindi pa ito nakakatayong muli sa pagkakalugmok niya. Hindi mo na ito naghanap ng trabaho sa takot na ma-reject siya. Kaya naman habang wala pa siyang work, ako muna ang nag-supply sa kanya ng mga kailangan niya. Nung una, puro kailangan lang ang ibinibigay ko sa kanya. Hanggang sa nasanay na siya. Nasanay na rin po itong humingi pati na yung para sa luho niya. Wala sa pagkaing mamahalin hanggang sa mga sapatos ako ang nagbibigay sa kanya. Hindi naman ako nagreklamo dahil mapansin lang nito na mag-alangan ako sa pagbibigay sa kanya ay magagalit siya. Ayoko nagagalit noon si Joe sa akin dahil nakikita ko naman ang progress sa namamagitan sa amin. Naging constant ako sa buhay ni Joe at natupad nga ang hiling kong ibahay niya ako. Inoffer niyang tumira na lamang ako sa kanya para yung apartment na lang niya ang bayaran ko at hindi na magbayad pa ng sarili kong upa doon sa dating tinutuluyan ko. Nakitaan ko yun ng progress sa amin papadudot dahil sa wakas ay magkasama na kaming dalawa. Naisip kong konti na lang at mapapalitan na ang label ko from placeholder GF to real GF. Mabilis lamang ang panahon at halos 5 taon na rin kaming magkasama sa iisang bahay. Nagkaroon na rin ito ng bagong trabaho at naging maayos na muli ang direksyon sa buhay niya. Natuwa akong nakayanan niya ang pagsubok na pinagdaanan niya at dahil doon ay mas kampante akong itanong na sa kanya kung may chance nga bang maging kami na. Yun nga lang, isa na namang hindi inaasahang pangyayari ang magaganap noon na magiging dahilan para maudlot ang pagbibigay nito ng label sa akin. Pwede ba tayong mag-usap? Bakit? Ang dami ko kasing napapansin sa'yo lately eh. Alam mo kung mangi-issue ka lang, huwag mo na ituloy. Pagod ako sa work. Mabilis lang to. Baka ang ibig mong sabihin, mabilis mo ako mai-stress. Parang ganyan, ang bilis mong pumitik. Sabi na eh, mga issue mo na naman to. Gusto ko lang makipag-usap sa'yo. Gusto mo makipag-usap o gusto mo mang-away? Gusto kong mag-usap. O sige na. Ano na naman ba yung sentro ng kapraningan mo ngayon? Napapansin ko, bihira ka na kung umuwi rito sa bahay. Eh kasi nga busy sa work. Sa work ka ba natutulog? Hindi. Doon sa katrabaho kong si David. After work kasi doon ako madalas nagsistay sa kanila after namin mag-inuman. Alam mo na, pangtanggal stress. Eh di sana after ng inuman umuwi ka rito. Eh mas malapit yung bahay niya sa work kesa rito eh. Okay, sige. Basta sa susunod mag-text ka kung hindi ka uuwi ha. Ay, demanding na naman po siya. Hindi naman sa demanding, ayoko lang mag-alala. Napapraning ka lang kasi. Huwag mo na nga akong gawing tanga. Kunwari ka pa nag-aalala pero ang totoo, napapraning ka lang talaga. Oo, siguro nga ganun. Masisisi mo ba ako? Wala tayong label eh. Tapos lately lagi mo ko iniiwasan. Tapos
Tapos bihira ka pang umuwi rito, ano mong gusto mong maramdaman ko? Eh di yung dapat maramdaman ng isang placeholder girlfriend, wala. Wala. Hindi kasi pwedeng wala. Almost 10 years na ako nagsisilbi sa'yo. Almost 10 years ko nang inaalay ang buhay ko sa'yo. Wala akong ibang naging karelasyon dahil ikaw yung gusto ko. Tapos gusto mo wala akong maramdaman? Paano yun? Aralin mo kung paano. Talaga bang wala lang ako sa'yo? Talaga bang sa loob ng halos isang dekada wala akong naging puwang sa buhay mo? Placeholder girlfriend! Ano pa nga ba? Hanggang doon na lang? Matapos ang lahat-lahat ng ginawa ko, matapos lahat ng sakripisyo ko, hindi mo man lang ako pwedeng tawaging girlfriend mo? Alam mo kung ano tong pinasok mo. Hindi ko alam na tong pinasok ko hanggang ganito lang talaga. Eh bakit kasi umasa ka? Kasi akala ko may chance! Maglilimang taon na tayo nagli-live-in ngayon. Iba pa yung mga taon na nagtiis ako na makita kang may karelasyong iba. Samantalang ako na yung nasa harapan mo. Ako na yung mas handa magbigay ng kailangan mo pero sa ibang tao ka pa rin nakatingin. Alam mo, pass muna ako sa usapang to. Talagang pagod ako eh. Sinong gagawa ng mga bagay na ginawa ko para sa'yo? May kilala ka bang ibang babae na handang maging on the side lang habang kumakalantari ka sa iba? May kilala ka bang ibang babae na handang ibigay sa'yo lahat ng laman ng ATM niya hanggang sa huling sentimo? May iba bang babae para sa'yo na uunahin ang luho mo kaysa makabili ng gamot niya sa tuwing tinatrangkaso siya dahil bugbog na siya sa trabaho para lang mabuhay ka? So nanunumbat ka naman ngayon. Pass na talaga ako sa ganitong usapan. 37 years old ka na, Joe! Wala ka pa rin bang balak pumirme sa iisang babae? At yung iisang babae na sinasabi mo ikaw? Bakit? Meron pa bang iba? Oo! May girlfriend ka na naman! Dapat kasi next month ko nasasabihin sa'yo eh. Masyado ka naman kasing atat maghalongkat. Oo na, aaminin ko nang meron nga. Balak na rin namin mag-live-in ng dalawa. Kawork ko siya. Yung mga araw na hindi ako natutulog dito, doon talaga ako nagsistay at hindi kay David. Kaya naman pala, lumuluwang na yung cabinet mo. Kaya pala halos maubos na yung mga damit mo rito. Ikaw naman kasi, binigla mo ako. Bala ko naman kasing sabihin sa'yo to eh. Humahanap lang ako ng tiyempo. Ang tanga ko! Ang tanga-tanga ko! Magiging okay ka lang ba kung ikaw na lang talaga yung mag-isa rito sa apartment? Makakapundar ka ba ng bago mong gamit kasi dadalhin ko na dun sa girlfriend ko lahat ng gamit ko rito. Ang tanga ko! Ang tanga-tanga! Bago pa man makahakot noon si Joe ng mga gamit niya, inunahan ko na kaagad siyang umalis sa apartment naming dalawa. Nagulat ito marahil pag uwi niya wala na ako at mga gamit ko. Iniwanan ko ang lahat ng kailangang bayaran sa bahay at hindi nag-iwan kahit na piso. Sinubukan niya akong tawagan para humingi ng share ko noon pero mas pinili kong deadmahin na yon, Papa Dudut. Kailangan ko lang palang maramdaman ang sagarang katangahan bago ako matauhan. Hinayaan ko na siya at hinayaan na rin niya ako. Mas naging madali na hindi ito nagparamdam pa sa akin dahil mas nakatulong yon para makalimot na ako sa kanya. Pagkalipas ng mahigit 1 taon ay nakayanan ko na at totoo namang may nararamdaman pa ako noon para sa kanya. Pero alam kong hindi na ako magiging marupok para bumalik pa sa kanya. Hindi pa rin naman ako nagpaligaw noon dahil hindi pa ako ready. In-enjoy ko ang buhay kasama ang pamilya at mga kaibigan ko. Na-promote din ako bilang team leader at nagkaroon ng extra na pinagkakakitaan naman na nagamit ko para makapag-travel. Naging maayos ang buhay ko mula nang binitawan ko ang nag-iisang gulo sa sistema ko at yun ay si Joe. Inakala ko noon na hindi ito manggugulo o magpapakita pa. Naisip ko kasi na sobrang kapal naman ang mukha niya kung sakaling magparamdam pa siyang muli sa akin. Nagkamali ako roon, isang araw habang nasa labas ako noon ng trabaho at nag-aabang ng taxi pa uwi ay nakita kong lumapit si Joe. Napansin kong wala pa itong tulog, ligo at mukhang kagagaling lang sa inuman.
Blanko ang mukha ko noon at wala akong ibang naramdaman kundi awa. Hinintay kong magsalita ito, Papa Dudut. Kumusta ka na? Okay naman. Ikaw, mukhang hindi ka okay ah. Napansin mo pala. Eye bags, maduming pantalon, magulong buhok at maputlang balat. Sinong hindi mapapansing hindi ka okay? Huwag mo nang ipagdiinan. Hayaan mo na ako. Ang importante sa akin, nalaman kong okay ka. Thank you. Pwede ka bang makausap? Ano pa bang ginagawa natin ngayon? Baka pwedeng mag-usap tayo sa bahay ko. Ano? Hindi ako pwede. Kailangan ko nang umuwi, may early flight ako bukas. Wow! Nakakapagbiyahe ka na pala ulit. Good for you. Oo, good for me talaga. Kasi kung binabad ko yung sarili ko sa'yo noon, wala akong ibang mapupuntahan kundi kusina at kwarto mo lang. Pero masaya ka naman nun, di ba? Oo, kasi akala ko tama yung ginagawa ko. Masaya ka kasi tama yung nararamdaman mo para sa akin nun. Mahal mo talaga ako. At walang mali sa pagmamahal. Tama ka naman, walang mali sa pagmamahal. May mali nga lang sa taong minahal. Aray naman. May iba ka pa bang sasabihin? Sa bahay ko na sana gustong ituloy lahat eh. O bakit dun? Paano kapag nandun ang kalivin mo? Wala na kami. Since last month pa. Kaya naman pala. Anong kaya naman pala? Kaya pala ganyan ang itsura mo at kaya pala nilalapitan mo ulit ako ngayon. Kailangan mo ba ulit ng placeholder girlfriend? Kate, hindi. Kailangan ko na ng GF. At ako na ba yung napili mo maging girlfriend mo? Wow! Natauhan na ako. Nung time na niloko ako nung last girlfriend ko, na-realize ko kung sino yung totoong nagmamahal sa akin. At ikaw yun. Ay, niloko ka? Anong pakiramdam na bumalik sa'yo ang karma? Please, Kate. Alam ko may pagkakamali ako sa'yo. Pagkakamali? Bakit tunog isa lang? Marami kang pagkakamali sa akin. At nandito ako ngayon para itama lahat yun. Sinong nagsabi sa'yo na gusto ko pang itama mo yun? Kailangan kong itama para maging maayos na tayo. At sino nagsabi sa'yo na gusto ko maging maayos tayo? Para maging tayo na ulit. Maging tayo ulit? Aba, naging tayo pala nang hindi ko alam? I mean, maging tayo na talaga. Ngayon pa? Bakit? Huli na ba? Bakit ngayon lang? Dahil ba wala ka ng options? Dahil iniisip mo ako na lang yung tanga-tangang lalapit at papayag sa'yo? May pinagsamahan kasi tayo, kaya iniisip ko baka may second chance pa to. Second chance? Nakailang chance ka sa akin dati, Joe? Lumagpas ka na sa bilang ng mga daliri ko sa paa at kamay. At pinagsisisihan ko yun. Hanggang dyan na lang ang pwede mong gawin. Magsisi. Wala na ba talaga? Hindi mo na ba ako mahal? Mahal pa rin kita. Yun naman pala eh, so bakit? Pero, mas mahal ko na ang sarili ko ngayon. Ang tagal bago ko to natutunan. At ang kapal ng mukha mo para lumapit sa akin ngayon at sabihin lahat ng to. Matapos ng impyernong pinagdaanan ko, talaga bang iniisip mong babalik pa ako sa'yo? Kate, please. Kahit ngayon lang, Joe. Itaas mo naman yung tingin mo sa akin. Huwag mong isipin na madali mo lang ako mahahablot anumang oras na gusto mo at bibitawan mo anumang oras na piliin mo. Irespeto mo naman ako. Nirirespeto kita. Hindi na ako tanga, Joe. Kung hindi mo yan kayang ibigay yung respetong hinihingi ko sa'yo, huwag ka nang lumapit sa akin. Dahil hindi ko alam kung kaya ko pang respetuhin ka matapos lahat ng pambababoy na ginawa mo sa akin. Kate, pwede bang… Taxi! Kate, please naman oh. Kailangan kita. Huwag mo naman akong tiisin. Sana mahanap mo na yung kapayapaan na kailangan mo para sa sarili mo. Sorry, pero hindi ako ang makakapagbigay sa'yo nun.
Hindi ko na muling nakita pa si Joe. Hindi na ito muling nagparamdam sa akin. Napakakapal naman siguro ng mukha nito kung ihaharapan niya noon ang mukha nito sa akin. Nagkaroon ako ng closure dahil sa muli naming pagkikita. Kahit na hindi ko nasabi sa kanya lahat ng naipong kong galit, naging sapat pa rin yon sa akin na masabi sa kanya yung tuktok ng sama ng loob ko. Nakahinga na ako talaga ng maluwag after noon. Pinagpatuloy ko ang buhay ko nang walang ibang nililingon pa sa aking nakaraan. Dahil natapos ko na yon nang sinimulan ko ng patawarin ang sarili ko. Sa ngayon ay wala pa rin akong karelasyon pero para sa akin ay ito ang makakabuti. Wala pa akong naiipong pagmamahal na handa akong ibigay sa iba dahil buwabawi ako sa pagkukulang ko noon sa sarili ko. Ginawa ko ang lahat para mapatunayan ko sa sarili ko sa pagkakataong ito na ako naman ang pipiliin ko. Hindi na ako papayag na may isa na namang Joe ang magiging dahilan para muli kong talikuran ang sarili ko. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ang inyong kabarangay forever, Kate. Sa mga panahong hindi ka pinili ng iba, piliin mong talikuran sila para harapin ang sarili mo. Maraming tao ang pwedeng umabuso ng pagmamahal mo para sa kanila marahil ay iniisip nila na kahit na anong mangyari ay hindi ka mawawala. Patunayan mo sa kanila na oras na hindi mo maramdaman ang pagmamahal at respeto nila. Kaya mo silang talikuran at tanggalin sa listahan ng mga taong hindi mo kailangan. Balang araw ay makakahanap ka rin ng isang taong hindi mo na kailangang ipagpilitan ang sarili mo sa kanya. Makakahanap ka rin ng isang taong para sa kanya, ikaw lang ay sapat na. Hanggang sa muli, ako po ang inyong Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.